Kaya pa yun. Tala. Ay, puta. Saan ka yan? Good. 7-6. Hinahamon kami ng utol. Pagbibigyan ko lang. Yes, magandang gabi po sa lahat ng mga ating viewers na manonood nitong one-on-one ng magkapatid na si William at si Nolly Boy. Ayan po, dinidribble ni Jeepol. Tuloy-tuloy nagtatanggal kasi ako ng sapatos. Ayan. Pinira si Boot. All. Tuan na. Tapo na. Tuan na. Tak na. Kaya talag dyan. Bigat na itlog dyan. Sige. Tuan. Papanat. Tara. Ito basta. Wala na tira. Uy! Good. Turuan. William. Alin lang tayo doon. Ito. Ikaw naman. Pagkabit ng laban ito. Ano yun? Matibayo. Ito nga, oh. Nice boy. Tira. Oh, abot na yan! Wah, iya. Uy, gagi! Layo naman. Nasa ilalim ako eh. Sikso ah. Ito. Tara.
yun? 7-2. 7-2. Ano? Kaya pa? Galing na natin. Good. Wala kasing respeto eh. Bakit nang bumalik? 7-3. Bibigyan na. Three. 3. Good. Show mo na. Alaya eh. Good. Amin. Madulas lang eh. 8-3 ah. Okay. 9-3. Pansin na pansin. Anong pansin? Pagkakampi mo si Stephen Durant, walang kapakabaya. Good. Nalayo ng nantay kasi. Sapatos. Sapatos sana. Mayroon kasi kayo ng ano? Sapa. Ano na ang malinis oh? Patay mo yun. Wala yan. Yan pala yan. Oh. Okay. Oh, banat! Supalpal na naman ito. Kuya. Pansin na pansin. Kasi na kayo? Sige. Pansero. Oh. Mga kahamada. Pagpunta na ata eh. Pilit na. Alaya. Ay, inabot naman ang safety sila. Kasi Pansin na pansin. hindi kasi nanonood ng mobs eh. Pag manood kayo ng mobs pinumihan para mapanood niya si Kate. Ako ulit rin ni Coach Map. Coach Map. Pero putang ina. Kailangan wala. Oh, ano yan? Ha? Tako na! Uy! Sasabay na. Oh, yun pa. Ako! Oh! Wala yan. Sumayaw. Meron ka kasi. One. Tira mo. Titirahan natin. All. Habang nagpapahinga. Perimeter tayo. Okay. Hoy. Score! Rito. Uy, bumabay. Okay! Yo! Ha!
Hindi na ako nagkakakape ngayon. Ano? So. All. Bumili ka. Hindi ko pinalpan. Harap-harapan na nakatingin lang. Ay, God. Nag-drive ako. Tira! O, sure mo yan, ha? Wala na. All. Ay. One. Okay. Ang maliit na takbo. Pero na eh. Ang kinang niya. Pinatatagal pa. Nahilo ako Isa pa. ikot eh. Five. Nakita nyo naman. 6'5". Alapag yan, eh. Uy! Ay, huwag na ang bagay. Mga apas. Ito na. Lamang. Isa. All. Wala. Six. Pas. Seven, six. Napaka-busy. Kalaban. Oo, ayun na. Puputangin ka. Score? 7. All 7? Hindi ka makakaliw ah. Hindi lang kayo makalis-score ah. Wow. 9. 8-7 na. Lista niyo na. Sige. Hindi ko na ang lista. Kita mo yung sumasagot ng Olay. Dito nga. Ito lang na dito eh. Sorry. Sabay. Hindi ko binigay eh. Wala. 9-8. Dulu na. All-night. 9. Saka lang ah. Tumang ako isa. Baka dalawang sunod ako eh. Hindi kami mo i-store. Takbo na boy! Takbo na boy! Wala pa na lahat. All-night. Posti lang eh. Kaya nga eh, tinignan lang eh. Meron na na. Right. Tira! Tira mo na! Libre ko na pala yun. Pwede rin mo muna ang isa. Gusto mo yun? Pero sumabay ka. Putik! Zero.
Tangin na din na habol. Ay, sumating na tirawan ko! Ulang tuloy. Sa mga Zero. Zero. Ano to? Ulang boy. Tinitira. Talagang shooter lang. Cameraman ko, dinanagala. Maganda lang ito, dikdikan. Pagod na pagod ako. Pagkatapos ito, pindutin ko na to. Ito na. Na. Kaya pa. All lang. Zero. Wag. No, 1-0. Ito, 1-0. Back 1-0. Ay! Patay na naman, boy. Hindi mo inabol. Ang yung sakasabay ko eh. Al. Eh. Putik. Sina. Kino tayo. Sina. Last na yan, boy. Last tayo. Score natin all. Dalawa. Isa lang. Oh, ba na? Sabi nga. Sabayan mo. Ayan. Namatay pa. Tawag. Last. Last tayo, guys. Last. Dalawahan. Oh! Nice boy. Di pa sinapalang ko na lang. 1-3. Kabul. 1-3. Patay. Tayo na. Libre na. Sorry. Patay! Oh, wala. Oh, wala. Oh. Kaya yun. Ano yun? Ay, kala ko hindi papasok. Talo na box. Talo na box map. Phenomenal. Iwan. Bagal, laki ng chat. Tapos na. Diba? 1-3. Na naman. Oo. Tapos na doon, tapusin ko na to. Nice. Tira. Pakyan ng galiri ko yung baka. Pero last. Atin yan ako ah. Tapusin ko na to. 0. Bara! Sikat na eh. Sikat na, buwilong-buwilo eh. Pinsang binangunan. 3, 2, 1. Tapos na. Ginagawa mo? Wala, o sino? Ulit! Hey, wait!
tayo. Tapos na. Yan. Last. Oh! Sure mo kasi. Papay pa ito. Tapusin mo na! Yan!